Ito yung unlimited yakiniku na napawawa ko sa quality ng beef belly. Meron din yung kasamang pork belly, chicken, shrimp, and squid. Unlimited din ang rice, different kinds of side dishes, California maki at gulaman. Tapos meron pang isang serving ng ramen. At eto pa ha, dito sa buong Pampanga, sila lang ang nag-iisang nagsiserve ng jumbo ramen. At kung kaya mong ubusin to bukod sa hindi mo na siya babayaran, mananalo ka pa ng 1,500 pesos in cash, 500 pesos na GC, and 20% na discount valid for 1 month. This is Sawaki Ramen House, located sa may Friendship Highway sa Angeles City, open daily from 11 a.m. to 10 p.m. at merong malawak na parking space. They also have a Japanese mini mart kung saan merong mga goodies, skincare, and clothing. Minsan pwede pa nga rin magpasabay kasi every month namimili talaga sila ng ingredients from Japan. Kung ayaw mo namang mag-grill, pwede mo ring itry itong kanilang set meals. Tulad nitong pork katsu na curry with rice, may kasama na rin yung isang ramen at steamed egg. Complete meal na talaga siya, kaya nga napansin ko doon sa dining area na halos lahat ng customer na hindi nag-unlimited yakiniku, eto yung order nila. Pero syempre, kami ni na mama, dito kami sa unlimited grill. Grabe, ang tagal na naming dinadaan-daanan lang itong restaurant na to at nagsisisi ako na ngayon lang namin siya tinry. The California maki and side dishes were good, pati yung mga dipping sauces nila galing pa talaga sa Japan. Ang pinakagusto ko sa lahat ay itong miso dipping sauce. Yung beef belly, very tender, melt in your mouth, super flavorful. Feeling ko ito yung bago naming babalik-balikan pag nagka-crave kami ng unlimited grill. Para sa mga mahilig sa sabaw, sakto itong libre na 1 serving of ramen per person. Marami silang iba't ibang variants ng ramen. Meron yung katulad nito sa mga in-order namin na light and clear lang yung broth para dun sa mga mabilis maumay. Pero meron din naman ng mga thick and creamy na broth if that's what you prefer. Tapos eto, nag-additional order pa kami noong mga premium cut na a la carte order naman. Although honestly, doon pa lang sa mga meat na kasama doon sa unlimited, solve ka na doon, refillable naman. Na-curious lang kami kung ano yung meron dito sa mga premium cut. Gustong gusto ko itong beef tongue. Yes, you heard me right. This is dila ng baka. It's very lean pero hindi tough. Ang serving suggestion niya is to have it with salt and pepper and a squeeze of lemon para mas ma-enjoy mo yung flavor ng meat. Ito naman ay beef kurubi na marinated. Mas leaner din siya compared sa belly, pero malambot pa rin. Yung quality ng mga meat na sinaserve nila dito guys, grabe. Habang pinapanood ko nga itong sarili kong video, iniisip ko kung kailan kaya ako babalik doon. For drinks naman, we had fresh fruit shakes. Yung kay mama, pineapple with kiwi. Yung akin naman, pineapple with dragon fruit. Meron ding green mango and banana. Tapos eto na yung jumbo ramen. Alam mo yung isang buong serving ng ramen na doon pa lang malaki na? Ito equivalent sa 5 ganon. At kung kaya mo yung tapusin in 20 minutes, mapapanalunan mo yung mga prices na binanggit ko kanina. And if I remember right, parang meron na raw 3 tao yung nakakapanalo ng challenge nito so far. Ano, ikaw, kaya mo ba? Sa lahat ng mga gustong lumaban dito sa kanilang Jumbo Ramen Challenge or simply mag-enjoy nung unlimited yakiniku, itry nyo na rin dito sa Sawaki Ramen House.